Number one. Brother, simple lang ang tanong ko sa iyo. Kindly tell us your name, na syempre kung sino iyong handler para pasalamatan mo na. At ano yung naging preparation mo para sa ating Manila's Finest Cup? Yun lang naman. By the way, ako nga po pala si Marlon from Balaya Street, Tondo, Manila. Salamat po pala kay Naidini, Chris, 1.5 no? ang ginawa ko lang po preparation ngayon na ito the workout lang po sa kanila po, tapos proper diet. 5. Workout and diet din talaga yung sekreto eh. Yun na yung combination that really works. Alright, meron ka ba yung promote ang number one? Meron ka ba TikTok, YouTube, or may business ka ba? Para naman imbitahan mo yung ating mga manonood at masuportahan ka. Meron? Follow niyo po ako sa TikTok ko, Marlon. Then sa IG ko din po, ganun din po ito. Marlon. Marcanyo Marlon. Marcanyo Marlon. That's Art Anyong Marlon. Follow him in his TikTok and his Facebook. Ayan. Alright, now let's move on to hunk number 2. Ayan. Hunk number 2, brother, same question ko lang din para sa iyo. Yung handler ko pala, si Nairika, taga Cavite siya. So ngayon yung kasama niya, hinahanap niya. Kasi busy din siya sa budget eh. So ako pala si Alex Celestian from Tondo din, Manila. Sige po. Ngayon po, di pa ako masyado nagdadahit. Medyo bulk lang po. Nag-gym din. Sige po. Wala po eh. Work lang. Gym. Well, song number 2, kanyang siya naman hindi nagda-diet. Sana all, no? Buhat lang ng buhat. Walang diet. Grabe. Bulking season siya. Ayan. Alright, now let's move on to hunk number 3. Ayan. Alright, brother, same question ko lang din para sa iyo. Hello, good evening everyone. My name is Ken Louie Bobon from Caloocan, 21. Pinapasalamatan ko nga pala yung nagdala sa akin kasi yung Naidini. Then, same lang din naman yung gano'n din yung pinagawa. Workout ko, diet din, tapos workout, simple. Workout, diet. Yeah, yun talaga yung mahilig pa kayo mag-cardio, tumatakbo ba kayo, ginagawa nyo ba yun? O talaga mas gym lang talaga? Gym lang Tapos bahay. Gym bahay. Konting trabaho din. Siyempre, di ba kailangan trabaho yan? Alright, brother, meron ka bang may sarili ka bang business na ginagawa nyo? Gusto mong i-promote, imbitahan mo kami, nagtitinda ka ba? Or meron ka bang online, anything that would like you to supportahan ka namin? Wala naman pinagkakabalaan ko ngayon. Titiping-tiping na, bakit. Alright, saan ka namin aabangan susunod? Since madalas ka mag-taping. Ano yung, kumbaga, saan kami aantabayanan? Sa ngayon, alam ko wala pa medyo marami. Bakit mo na? Okay. Sige, susulat mo muna niya sa papel. Ayan, at hindi niya sasabihin sa public. Okay. Ayan. Si Alice Guho ba to? Alright, hunk number 4. Alright, brother. Same question lang din sa lahat ng mga hunks natin. Hello po. Ako nga po pala si Jeric Santos, Provo. Thank you nga pala sa handler ko na laging sumusuporta, manalo matalo, nandito lagi siya para suportahan ako. Yan lang po. Ang preferado ko, gym lang talaga. Proper diet, tapos solid food talaga. Tapos huwag magpupuyat siyempre para fresh lang. Yun lang po. Thank you. Maraming salamat. Ayan, Jeric. Ayan, huwag pagpupuyat. Galing ka pang Pampanga all the way. Galing ako Pampanga kahapon sa Angeles. Oo, grabe. Nakauwi ako. Puyat na puyat. Alas 4, medyo na ako nakauwi. Sa tindi ng traffic kahapon. Diyos ko, 3 hours and a half pa uwi galing Pampanga. Okay, Jeric, may ka bang business that we would like you to support you? Ano lang talaga racket lang. Tapos bodyguard, driver, gano'n. Minsan, nagpaboxing. Alright.
Alright, so guys, if you need a driver, a bodyguard, di ba? Ang gwapong bodyguard naman ito, grabe. At syempre, kung kailangan nyo rin ng Maliit naman na bodyguard. mga kasama sa Maliit na bodyguard. driver, bodyguard, our bouncer, if anyone owns a bar, malaking tulong po, syempre, hindi mura ang mga supplements, di ba? O, di ba? Training, even the food, hindi mura talaga to maintain a very beautiful body. Kaya malaking tulong na suporta. Malay nyo, bala ka, ikaw maghahanap na ng driver, di ba? O ba na may kasamang bodyguard. Yan. Alright, Jerry. Last but not least, JD, take it away. Hello, my name is JD Pacquiao from Balik-Balik, Sampaloc. Papasalamat po pala ako kay Nanay Denny sa pag-invite po ulit sa akin dito sa first elimination ng Manila Spartans sa akin. Okay, brother, maraming salamat. Meron ka ba po promote? Wala. Tapos na. Okay, thank you so much.